Isinailalim na sa state of calamity ang lalawigan ng Biliran dahil sa epekto ng bagyong Opong noong nakaraang linggo. Ayon kay Congressman Gerardo Jeriboy Espina Jr. ng Biliran, nag-iwan ng malaking pinsala ang bagyong Opong sa kanilang lugar, partikular na sa mga pananim, paaralan, bahay at maging mga infrastruktura kung saan tinatayang aabot sa 1,000 na kabahayan ang nawasak. Bukod sa pinsalang dulot ng pagtaas ng tubig baha, nakapagtala ang nasabing lalawigan ng 10 nasawi dahil sa nasabing sakuna kung saan karamihan sa mga namatay ay mula sa isla ng Maripipi at Kawayan, Biliran. Dagdag pa ni Espina sa kanilang monitoring, 2,355 na pamilya o 7,329 na mga individual ang inilikas sa 78 evacuation centers sa lugar. Nabatid na bukod sa baha, nagkaroon din ng mga pagguho ng lupa at buhawi na naging sanhi ng pagtaas ng tubig baha sa mga tulay at dahilan naman ng pagkasawi ng ilang mga buhay. Dagdag pa niya sa kasalukuyan na dadaanan na ang mga kalsada habang minimal naman ang pinsala sa mga tulay sa nasabing lugar. Tinataya namang nasa 1 bilyon ang kabuuang pinsalang iniwan ng bagyo sa lalawigan ng Biliran. Tungkol naman sa state of calamity, tama kahapon nagdeklara ang Sangguniang Panlalawigan ng state of calamity dahil may mga damages tayo, no? Actually, siguro ito yung pangalawa na tinamaan ang Biliran ng ganitong klaseng kalamidad na malakas. Yung pangyayari sa Biliran ngayon ay masasabi ko very abnormal dahil bukod sa bagyo may kasamang buhawi. Kaya yung naging damage sa Kawayan at Marapipi, doon po tayo nagkaroon ng casualty dahil sa buhawi. Pero ngayon po, passable na naman ang circumferential road, mga minimal damage sa mga tulay natin. Yung pangangailangan ng ating mga kababayan, kagaya ng pagkain, tubig, umaaksyon naman po ang mga local government. Ang bahagi ng pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Congressman Gerardo Jeriboy Espina Jr. ng Biliran. Sinigurado naman ni Congressman Espina na nakatutok sila sa pagtulong sa kanilang mga nasasakupan, katulad na lamang ng pagkain at mga pangunahing pangangailangan ng mga ito upang agad na makabangon mula sa mapinsalang bagyong Opong. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ensho. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo.